Ganun, teka lang. Ay, sige, okay na yan. Thank you. Okay. Ba't kasali pa ako dito? Ba't kasali pa ako? Ulit ha, ulit. Hindi na kasi. Oo, syempre papahinaan. So at least you're consistent. Very consistent siya daw. Consistent siya daw. Ay, biglang humina si Aiko. Ha? Biglang humina. Hindi, okay lang. Akala mo lang. Inaano ko lang talaga. I'm just making sure na yun talaga, ha?
Napansin po niyo yun, nung hindi ako nakatingin sa kanya, humina kaagad yung kanyang mga thresholds. Parang apparently kumukha siya ng clue sa akin when I'm looking at her. Parang delay. Good. Yung 500.